isang araw lang, munting kahilingan. Isang araw mo ay ipahirap. Everybody! Isang araw sa buhay, isang araw ay ibigay. Masanay na dumamay, isang araw kasang bahay. Ating paglingkuran, nangangailangan. Isang araw lang, let's give a helping hand. Lahat ay papasan, lahat ay tutuwa. O kay gaanggang, isang araw mo ay ipahirang. Isang araw sa buhay, isang araw ay ibigay. Masanay na dumamay, isang araw kasang bahay. Isang araw sa buhay, isang araw ay ibigay. Masanay na dumamay, isang araw kasang bahay. Wrestling. Talo ba? Talo si Lim eh. Panalo si Lim, baka may talo. Knock-out yun. Ito? Karine, dalawa po ang panalo natin, Karine. Ay, yung Puerto Princesa po. Ibigun, binabalasan te. Buka dyan. Karine, kasi champion din po tayo sa Puerto Princesa. Pasok sa 7 Wonders. Congratulations! Gratulasyon, meron ako doon. Eh, bakit gano'n? Bakit? Dapat hindi butuhan. Ano? Dapat yan. Oh, may mga magaling sa... sabihin natin, yung mga naturalists. Yung mga... Tingnan nyo, merong mga judges talaga. Eh, mahirap yung mabrul eh. Boto. Eh, mananalo talaga tayo. Mananalo. Ang dami. Solid yung mga palawin nyo lang. Ang dami pa rin ito kuyog eh. Narinig ko sabi ni kaibigan ni Rolly, si Mayor Hagedor, huwag doon daw munang i-erase. I-save nyo muna. Para mabilang pa. Maganda talaga. Texting. Kaya lang, ang tinitignan ko yun. Dapat hindi yung proseso ng pagpili, ganda. No, Karine? Yung proseso siguro ng pagpili. Pero deserve natin talaga masama sa 7 Wonders. Walang kaduda-duda. Number 6 daw ano, di ba? Number 6 sa butuhan. Mismong presidente po at founder po ng New 7 Wonders ang nagsabi na truly masterpiece. Of truly masterpiece. Correct. Talaga lumang. Kaya lang yung talaga. Manner of, you know, Choosing. Sana no scientific ano evaluation hindi yung yung point ni Karine kasi hindi based on kasi naging popularity eh. Popularity miski sa beauty contest. Eh, siyempre panalo tayo dahil we are the texting center of the world eh. Yung Mr. Pogi may nagbebenta sa akin ticket Mr. Pogi Porky. Ang kandidato niya. Hindi na kailangan magbenta ng ticket. Testing din yun, oh, bentahan ng ticket. Ipanalo ni Porky yan ang talagang personal. Pero sana... Kaya ipanalo itong mukhang ito. Pero sana, Karine, dahil ngayon kasama na nga tayo dun sa 7th Wonders of the World, baka naman dollar ng presyo, eh, hindi pa kami nakakapunta tayo doon. Diba? Si Rolly, Rolly. Hindi, pagpunta mo doon, libre ka. Tawagan mo si Mr. Rolly. Dito may movement eh. Bukas. Yan ang kinatatakutan ko, baka dollar. Kailangan may movement. Si ano, si Rolly Layo, kaklase niya si ano, Edward Hagid doon sa Baste, San Sebastian. Mga Baste ito, mga Baste. Ano taon? Grade 1 hanggang 4th year. Wow. Dapat po ano, kung magmamahal man sa Puerto Princesa, sa mga foreigner lang, sa mga Pinoy, may special po. Opo, sabihin nyo. Sabihin mo nga yung invitation ni Mayor na gusto ni Mayor Hagedon, magpondahan tayo sa Puerto Princesa. Uli, may nagtayo nga doon, Australia at Canada, ng golf course. Pinabayad niya ng lote yun. Ang dalawa na yun. Binigyan niya ng... Ang lote. Pero may... Salita rito. Salita laman doon. Pinaawa tayo sa ganyan eh. Pwede ba referee naman ako ngayon? Pwede. Oh,
Nag-meeting na tayo dyan, Karine, nung Biyernes. Nakalimutan natin nila, meeting tayo nung Biyernes. Oo, nag-meeting tayo eh. Na walang gano na, no? Walang sapawan. Ayan, ayan. Ayan, bago tayo pumunta ng Palawan, mamalengke muna tayo. Tama, bago daw tayo pumunta ng Palawan, mamalengke muna tayo dito sa Malabon Central Market. At alamin po natin ang pangunahing presyo ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin kasama si That Girl. Sa lahat ng ating mga kasambahay dyan sa Pondahan at kay Kuya Daniel. Naka nandito naman kami ngayon sa Malabon Market. At kasama ko na agad si Madam Rose na nagbibilang ng pera. Para siyang bango, dami niyang pera. Oh. At alamin natin sa kanya kung magkano ang presyo ng baboy, kung tumaas ba o bumaba. Istaboy lang natin siya kahit nagbibilang siya ng pera. Mother, good morning! Ayan, nagbibilang kasi siya ng pera. Etong mga presyo ng baboy dito kasi sa Malabon, medyo mataas ng konti kumpara dyan sa Manila o dyan sa South of pinuntahan namin. Pero mas mura ang manok dito. Hello po, Mother! Kamusta po ang presyo ng baboy? Tumaas po ba o bumaba? Bumaba. Ang laki ng binaba. Aba, mas malaki pa binaba ngayon? Siyempre, oo. Ang laki ng binaba. Magkano po ibinaba? Eh, bilo mo, dati 180. Mm-hmm. O ngayon, 160, 150 na lang. Kasi ano po, yung pork laman po, magkano po yung kasimat pig? 150, 160, ganun. Yun. Ang yen po, magkano? 180, 170. Apo, dati po, magkano yen po? Dati 190. Opo. Yung buto-buto special, ano yung tinatawag na buto-buto special? Ordinary, 120. Yung special, 130. Okay. Eh, yung po yung unahan at hulihan na pata, itong mga hindi pa nakakita. Unahan. 130. Opo. Yung hulihan, yung walang laman, 80, 90. Okay. Yung atay po ng baboy, magkano po yan? 120. Yan. Madam Rose, maraming salamat. Pero bago ka namin iwan, eto ang inyong t-shirt. Nang isang araw lang, bigay ni Kuya Daniel para sa inyo to, madam. Oo, sige, salamat. Salamat din, madam. Lipat naman po tayo sa presyo naman po ng mga gulay. Yan. Pero sabihin ko lang po yung presyo ng mga manok dito. Yung mga manok po dito ay 110 pesos, samantala yung pitsyo naman ay 120. Yung wings naman po dito ay 135 at yung atay balon-balunan ay 110 pesos. Ayan, sa presyo naman tayo ng mga gulay. Kay Lola Sela po pala. Ay, Lola Sela, get well soon. Sana makasama ka ulit namin. Magpagaling ka kagad. At syempre, kay Natatay Efren Baking. Kay Mindy Ann. Ako, Mindy Ann, malapit ka lang dito. Tiyak, pag mamamalingki ka dito, lalo ng gulay. Eh, alam mo ang presyo ng gulay dito. Eto na sa presyo ng gulay. Eto na. Excuse me. Good morning! Good morning po. Halika dito. Kamustahin lang natin ang presyo ng inyong mga gulay. Ang gaganda ng pagkakahanay ng mga gulay nila. Kamusta ang presyo ng gulay dito? Tumaas ba o bumaba? Medyo bumaba na po. Ayan. O, nakita nga namin dahil yung sayote nila, eh ang mura-mura na ngayon. Kumpara nung nakaraan, yung pagpunta namin dyan sa South, dyan sa Central, talagang 50 pesos. Eto, magkano ang presyo ngayon ng sayote? 25 pesos po. Oh, see? Mura agad. Yun naman pong sibuyas na puti. Sibuyas na puti niya? 50 po ang kilo. Yan. Yung sibuyas naman po na pula? Sibuyas pula, 60. Yung bawang? 40. 40. Ang kamati? 90 ho. Yun. Yun naman pong repolyo? 70 po. Yun. Ang talong? Ay, sorry. Talong? 25. Ayun, nasabi na sayote. Carrots po, magkano? Medyo tumaas, 100 po. Oo, talong. Yung ampalaya? 90. Ay. Ano? 60. Yung patatas? 50 po. Yan, salamat sa'yo. Ito ang iyong t-shirt ng isang araw lang. Bigay ni Kuya Daniel para sa'yo. Maraming salamat. Maraming salamat din. Limot naman po agad tayo mga kasabay sa presyo naman ng isda. Ayan. Paborito namin to lalo pag magpapaksiw o mag-iihaw. Eto na sa presyo ng mga isda. Ito si Mother na ka-violet. Madam, good morning! Good morning! Apo, kamusta ang presyo ng isda? Tumaas mo ba buwa ba? Mataas na mataas. Ayan. Gusto kasing malaman ng nanay niya, Kuya Jok Malyari. Nalagkita kami niya noong Sabado at takad-takas sa mukha ko. Yan, kamusta naman ang presyo ng galunggong, Mother? 140 isang kilo. Yun. Yung hasa-hasa po? Pwedeng 140, depende sa klase. Depende sa klase. Yung alamahan naman po? Ganun din, basta sariwa, okay lang ang presyo, 140 rin isang kilo. Eh, yung asuhos, asa po ba yung asuhos na yun? Ay, asuhos, yan. Ah, yan.
Depende rin sa size. Kaya 180 lang benta ko niya. Medyo maliit kasi eh. Okay. Eh, yung pampano, asan po yung pampano? Eto to, tama po. Ada pa ba yan? Asan ang pampano? Asan ang pampano? Ito pa, pera mo ng pampano. Ayun, magkano po ang pampano? 200 ang kila. Ang mahal pa lang pampano. Eh, yung maya-maya? Ah, maya-maya yun po. Ah, 250 ang kila. 240, depende sa klase. Yung bangus po? 140 ang kila. Ayan, maraming salamat, mother! Ito po ang yung t-shirt ng isang araw lang. Ayan pala ang kapampano. Pero mother, ito ang yung t-shirt ng isang araw lang. Bigay ni Kuya Daniel. Oh, salamat. At nakita namin, madear, na ang yung timbangan ay Fuji. Ngayon, ang tanong namin, simpleng-simple lang. Bakit timbangan po ng Fuji ang inyong gamit? Ah, kasi ito signature yan. May guarantee yan, good for 1 year. Pag nasira at hindi kompleto sa timbang, pwede mong ibalik. Wow! Oh, hindi pwede maliit eh. Hindi pwede sa amin. Oh, see? Talagang maganda at maasahan ng Fuji, right? Signature. Dahil dyan, mother, eh meron ka panibagong timbangan ng Fuji. Yes! Thank you. Oh, para sa ito, bigay sa ito ng Fuji, my dear. Oh, lagay ko lang dyan, ha? Kasama ito, oo. Ayan, bigay sa iyo ng Fuji. Salamat! Maraming salamat po! At syempre, mula po rin po dito sa Malabon Market! Ayan, feeling ko nasasagot ako. Kasama ng mga Mother's Club ng mga taga Malabon. Sabi nga po, ng the first Philippine Skills Incorporated, yan yung mga gumagawa ng timbangan ng Fuji. At sabi nga nila, sa timbangan, eksakto, negosyo ay aasenso. Siyempre, dito pa rin po yan sa masayang programa. Good morning, Kuya! Balik po sa pundan! Maraming salamat, Dad Girl! Thank you. At balikan naman po natin yung opinion ng bayan. Doon po sa mga nag-participate sa atin, salamat sa inyo mula sa 09 o mula na lang kay Zul ng Tawi-Tawi. I'm a solid fan of Pacquiao. The proof is clear. Marquez is the real winner and not Pacquiao. Pacquiao should resign from boxing siguro. Hence, sports is honesty and sportsmanship. The whole world is shocked. We should be ashamed that victory is genuinely should be for Marquez. Pacquiao is not bringing honor. The Philippine Army and Department of National Defense should revoke all honorary titles of Pacquiao because he's not worthy and honest. Ay, kasi gagawin siyang colonel, lieutenant colonel. Dito ba nandaya ba si Pacquiao? Naglaro lang ng boxing. Naglaro lang ng boxing. Oo nga naman, Manny, naglaro ka lang. May mga judges. Mga judges yan eh. Oh, the opinion mo niya, we respect your opinion. Pero hindi ko matatanggap yung opinion mo. Para hindi ka tanggap-tanggap, madaya ba si Pacman? Wala naman dinaya. Kahit sinasabi ba ang daya ito? Malinis nga ang maro eh. Sinuntok ba below the belt? Ibinalibag ba na kagaya ni Hopkins? Hindi. Nanuntok ba na inaawat? Wala naman na. In fairness, malinis siyang maglaro. May judges eh. Okay. Wala tayong magagawa. Judges na yung audience eh. Oo, eh mga judges, yung audience, hindi nyo naiintindihan ang boxing. Huwag kayong ang sinabi ng judge, yun ang nakita nilang laban. Kaya huwag nyo kukwestiyonin na kayo, sampay bakod na ito maganda. Tagahanga kayo. Eh, yan po. Oh, ito naman po, galing sa 0947-534-5212. Kung hindi si Pacman ang champion, malamang talo siya sa scoring ng judges. Hirap talaga si Pacman kay Marquez. Eh, talaga siya. Pero hindi dahilan yung Como champion. Hindi wala sa libro ng boxing ng sinasabi niyo. Rolly. Ba't wala bang na-dethrone na champion? Hindi, ito naman eh. Ang di ba nung unang laban lang, nadaya rin siya? Nadaya, oh, tayo. Tatlong beses bumagsak. Akalain mong natalo pa si 10-8. Yun ang mabigat kasi yung unang laban niya. Oh, sige. Yung unang laban niya kasi yung mismo ang judge na humingi ng sorry. So, nagkamali siya. Ito wala naman. Pero kinist yung money Pacman. Lamang na lamang siya. Sinabi ng judge ako nagkamali. Oh. Ano pa laban mo eh. Yun ang sinabi ng judge eh. Saka na itas na. Itas na eh. Oli. Gayo. Okay. Hindi ko makita eh. Ninya, ikaw na magpasok. Yan. Sa 0928-504-9013, good AM, si Pacquiao ang nanalo kasi kung si Marquez, hindi
Hindi nakikita. Na kikita ang mga taga Las Vegas. Oh, eh, iba rin na sa likwat na ba Bob! Ikaw na. Oh, from 0921-596-1530 from Palawan. Good morning. Bilisan lang ninyo ang mata sa round 8. Kung hindi inawat ng referee, bumagsak na yan si Marquez. Tapos na ang laban. Ayaw lang nilang makita na bagsak siya. Maliwanag na gusto nilang dayain si Pacman. Totoo naman. Tignan niyo yung 8. 8 round? Oo, yung 8 round. Dali siya rin. Ito mabigat to kay Brian. At mula sa 6277887 kay Gilbert Paz. Talo talaga si Pacman, kaya lang may pagkukulang si Marquez. Kung ako si Pacman, magre-retiro na siya. Magretiro na siya. Senyales na yan na siya ang susunod na laban niya. Matatalo na siya. Bata pa siya, 32 lang. Medyo pinagre-retiro. Pinagre-retiro na kayo naman. Ang boxer talaga may panalo, may talo. Hindi po pwede yung salita lang natin ang magpapanalo sa boxer at opinion ng mga nanonood. Kaya nga may judges eh. E di gawin na lang natin butuhan yan. Parang 7 wonders of the world. Yan ang mabigat. Ito, Mrs. Helen Ponestas ng Mariveles, Bataan. Respect na lang po natin ang majority decision. Although I noticed that last few fights, di niya napatumba ang kalaban. Anyway, di na problema ni Manny yun. Challenger si Marquez at di niya din napatumba si Manny. Tama. Ang nakikita lang nyo kasi unanimous ba o Marquez, ano? At saka natitinig nyo yung sigaw ng pala. Kumbaga, ang dami-daming Meksikanong nandun. Binili na yata lahat ng ticket to. Pati kayo, nagpabola. Deklaruhin lang natin. Kanina yung nag-text, sabi niya, majority ba? Unanimous o split decision? Majority. So, may isa. Nag-even kasi yung isang judge eh. Nag-even. Nakita mo, even para sa isang judge. Tapos yung isang judge. Ito, Karen eh. Sabi niya, 7204734. Tama si Karen eh. Yung mga unang round kay Marquez, pero nung mga kalagitnaan ng halos parehas lang mula naman sa 8 hanggang 12 round, puro kay Manny na. Tunay na panalo si Manny. Yo, tingnan nyo ang maigi. Nagpapadala kayo sa sigaw ng Meksikano eh. Si Ponce naman. Ito, Karin eh. Totoo yun. Sa sinasabi mo, maraming pala. Kasi si mismo si Rupa Gutierrez, yung mga katabi niyang Meksikano, eh, binubo siya. Lahat dyan, the mass scoring system, lahat ng round, posibleng makakuha ng 10-9, 10-8. Napabagsak mo, 10 sa'yo, 8 dun sa... Napabagsak. Pagka nagulpi mo, 10-9. Yung bugbog sarado talaga kahit di buhabagsak, posibleng bigyan ka ng 10-8. Ganun? Ano ba scoring? 10-9, 10-8? Scoring na, sabi niya kasi, mula 10 hanggang 12, crucial. Tapos i-add lang. Hindi ho. Lahat ho yan eh, 10 ho ang score. Mula 1 to 12 rounds. 1 to 12 rounds. First round, 10-9. O, pagkatapos nakabawi ka, score mo yun. Hindi ko mo yung dami ng tama. Ang sinasabi ko, hindi ko mo dami ng tama. Okay. Maaaring mas marami kang patama. Pero konsentrado yung tatama mo sa isa o dalawang rounds or three rounds, paparing remaining rounds. Tama. Tony. Basahin naman natin itong kay Felix Manlapid, galing ng Abukay, Bataan. Panalo si Manny. Every last 3 seconds of round, nagpapawala ng kombinasyon si Manny. 116 to 112. Ang score niya. Score card niya. Medyo malaki ang gap. Dapat nga, 5 pa ho ata ang alam ko niyan eh. Mas mataas pa yun eh. Ito naman from Tourists ng Kabuyao. Para sa akin si Pacquiao talaga ang panalo. Marquez, Dejado ka, susugod ka, Ipakita muna talagang ikaw ang nanalo sa mga nauna mong laban. Wala ka namang ipinakita na magandang laban. Si Manny siya ang champion, siya pa ang nasugod. Kaya tama lang na matalo si Marquez. Siguro siya sugod na sugod. Ito naman ah.
Dapat po, inanimos ang desisyon at hindi split. Mahusay at mabilis si Manny. May split, majority po. Kung. Sino ba itong ano, sa Las Peñas? Israel. Taga-Israel. Taga-Israel ang pangalan. Basketball player ba? Palamang. Okay, good morning sa lahat ng bumubuo ng Good Morning Kuya. Ang opinion ko laban ni Pacquiao at ni Marquez, wala pong duda na si Pacquiao ang nanalo. Sapagkat hindi na ipakita ni Marquez sa buong mundo na desidido siyang talunin sa Pacquiao dahil sa kinilos niya sa ibabaw ng ring na suntok at sakay siya atras. Dapat lumaban siya ng sabayan. Yun. Alam mo yung strategy yun? Suntok, labas, suntok, labas. Correct. Pinag-uusapan dyan, ilang rounds ba ang naipanal mo? Yun. Ilang rounds? Per rounds. Tsaka rin eh, unang ano pa lang, yung simula pa lang ng laban. Oo. Oh. Lamang na si Pacquiao kasi dalawa yung umawit na Pilipino eh. Tapos isang ano, Mexicano. Sarang Mexicano, no? Doon na tuwan na eh. Doon na kagad. Tama yung sabi mo, may isa pa pala palagi itong si Manny. Galing dalawa. Kasi sulat tatlo na para wala laban. Tatlo na, Manny. Isa pa lang ang laban. Para ano, mag-practice kayo. Gumawa kayo ng papel. Tapos Manny. Marquez. Marquez. Mm. First round. Mm. Second. Tignan niyo muna. Oh, ilang tama ito? Ilang power punches? Score? 8-9. O 10-9. At saka niyo i-add. Saka niyo i-compute. Para totoo yung scoring niyo. Pero kung paramihan lang ng tama, hindi totoo yung ikaw scoring. Ikaw ba kaya nakapag-guess ka na sa isang boxing event? Oo. Oh. Eh, nakapag-announce na ako ng blow by blow eh. May sinasabi si Minyong eh. Oh. Nung nag-guest dito si... Katanyen. Katanyen. Oo. Oh. Nag-predict eh. Pero ngayon eh... There is no way, sabi niya. There is no way na mananalo si... Hindi na... Eh, tama naman yung prediction niya eh. Tama. Hindi mananalo si Marquez. Oo. Oh. Diba? Hindi naman sinabi sa prediction niya ng round 6 siya. 1 to 5 na eh. Ako nga, 1 and 2 eh. Talo ako kung pumusta ako. Sabi niya 5 or 6 rounds daw kasi. Hindi tayo na-impress dahil sinanay na tayo ni Pacquiao na ibang klase ang pagtatapos. At saka talagang matataas. Inakala nating dihadong-dihado si Pacman at naibaligtad. He was able to turn the table. Oh. Yan, Carolyn. Maganda yung laban. Maganda. Ayan, kung hati po ang opinion ng ating mga kasambahay tungkol sa Manny Marquez fight, eto, for sure, hindi hati ang inyong mga posisyon, bongbo dito. Kasi sa masarap po na toyo at pati, salamat sa Carp Chuan Chow, Marcid Blue, specialist sa Munoz Branch, Morong Star Beach Resort, and The Taylor by Abe Fundano. Salamat din po sa mga taga Santo Tomas at Lipa Batangas, specialist sa Perez Family para sa masarap na brewed coffee. Thank you. Samantala, are you searching for quality and affordable cleaning products? Garin Enterprises is what you are looking for. You may contact 0923-433-6170. Patla Shabu Shabu Health Delicious Dining. For inquiries, you may contact 853-4338 and look for Miss Chit Nival. Okay, at pasalamat na ba tayo? Uy, una-una, happy birthday kay Jong sa ating floor director. Balita ko birthday ngayon. Happy birthday! At maraming salamat, Dr. Joel Mendez, Dr. Aileen De La Rosa ng Mendez Medical Group. Maraming salamat din po kay, syempre, kay Dr. Daisy Lim Kamitan. Salamat po. At happy birthday din kay Rick Hermosura, yung ating lightman. Kung wala to, wala tayo rito. Happy birthday! Hindi tayo makikita. Sino? Benedict Galassi. Dapat sa Benedict. Para ka naman babat. Personally, sa Ligas. Oh, na, next. Oh, next. Oh, Manny, ikaw, Leia. Ay, thank you, Doc Joel Mendez, Dr. Aileen De La Rosa, and Dr. Daisy Lim Kamitan ng Derm Gem. Matatagpuan po yan sa Banaue Corner. Del Monte Corner, Banaue, Quezon City. Happy birthday, Benedict Galassan, at happy viewing to my friend Glennis Fabunan and Tito Arthur Fabunan ng Socorro Oriental Mindoro. Happy viewing! At siyempre, to my doctor, Dr. Diocampo, Giuseppe Palocan, at sa may San Rafael, Bulacan,
take from my beautiful face. At siyempre, kung magagawin kayo sa Pueblo Casa, may sarapel, kung sa daan, andyan po yung aming one is per road. Punta po kayo dyan with facial yan. Congratulations kay Mayor Hed Aguedon, the friend and classmate of Rolly Layog, for the seventh wonder of the world, Puerto Princesa Underground River. Mayor Aguedon, magpupundahan po kami sa inyo dyan sa Puerto Princesa. Ito na ang pangatlong pag-congratulate ko sa kanya nung siya'y unang manalo as the best mayor ng buong region and then best mayor ng buong Asia. At kasama niya ako sa Japan na magpunta para ibigay sa kanya yung kanyang reward. At ito na ang pangatlo. At Ed, congratulations. Yes. Okay. Okay, Cluster A. Siyempre, si Ediso. Ediso, Jimmy Reyes ng Kamay Kainan. At siyempre, si Ina. At siyempre, sa Cluster B. Si Pakoy. Si Pakoy, si Gabby, si Romina, si Plika, at saka si Sam. Cluster C. Mayor Echeverry. Si Dr. Francis de Canchon, A482 Body. Saka si Eddie. Si Al Santa Maria. Yung asawa niya, yung barangay captain niya, siya may kalooban. Siyempre, si Mayor Boy. Si Baby Assistio. Si Baldog. Sama mo yan. Si Boy Gila, so cameraman ko. Si yung driver ko, si Elvis. Isama mo na yun. Boy Assistio and... Okay. In Delphine family nga pala. At sa mga taga-Tondo, nandiyan kami nag-shooting kahapon. Lokal ng Tondo. Doon kayo nag-shooting sa Tondo. Batiin ko lang siya. Ayun. Teka muna. Pinapibiewing kay Nangking family, Cobin family, Pranella family, and Tejeda family at Cruz Naligas. At Kubo Aurora. Ikaw. Ito rin daw. FPU! Hindi, batiin ko lang si Sir Woman. Chairwoman Saber, saka si President Dan, si Fiscal Bugi Rodrigo, saka si Attorney Pete Aquino. Batingin ko rin pala si William Bitanga, nanonood palagi. Salamat, partner. Okay, mula po naman sa ating pondahan. So, good morning, Kuya. Let us get it straight with Kuya Daniel Razon. Bawal ang bigon, inang, get well soon. Andan.